Ang paghingi ng tawad sa hangin. Isang maliit na kalapati ang gustong lumipad sa bukas na kalangitan. Madalas na nilalaro ng kalapati ang isang matulin na lunok. Minsan sumasali ang seagull at lark sa kanilang mga laro. Lahat sila ay nasiyahan sa karera sa mga ulap ng magkasama. Pakiramdam ng langit ay parang malawak nilang palaruan. Isang umaga, nagtalo ang kalapati at ang lunok. Gusto ng lunok na lumipad ng mabilis at mataas. Gusto ng kalapati ng mas mabagal na landas. Sabay-sabay silang nagsalita ng malakas. Walang gustong makinig sa isa. Sinubukan silang pakalmayan ng seagull. Hiniling din ng lark na magdahan-dahan sila. Ngunit tumalikod ang kalapati at lunok. Ang kanilang mga pakpak ay pumutok ng malakas sa pagkadismaya. Naramdamang mabigat ang maaliwalas na kalangitan sa pagitan nila. Lumipad sila sa magkabilang direksyon. Ang lunok ay sumugod sa matalim na hangin. Mabagal na umikot ang kalapati sa itaas ng manipis na ulap. Parehong nakaramdam ng sama ng loob ngunit itinago ang kanilang nararamdaman. Tumahimik ang langit nang wala silang tawa. Isang banayad na hangin ang gumalaw sa hangin. Marahan nitong hinawakan ang mga pakpak ng kalapati. Dala nito ang buntong hininga ng lunok mula sa malayo. Ang hangin ay bumulong sa isang matandang mainit na boses. Tinanong nito kung bakit hiwalay ang magkakaibigan ngayon. Sinabi ng hangin na kailangan ng tainga ang paghingi ng tawad. Kailangan daw ng puso ang pakikinig. Bumagal ang kalapati para mag-isip ng tahimik. Nag-hover ang lunok sa malapit, hindi rin sigurado. Ang seagull at lark ay nanunood ng may pag-asa. Ang kalapati ay lumipad palapit na may mahiyain na palakpak. Dahan-daang pumihit ang lunok upang harapin ito. Sandaling natahimik ang dalawa. Sa wakas ay nakinig sila sa payo ng hangin. Ang kanilang mga puso ay lumambat tulad ng mga ulap sa umaga. Humingi ng tawad ang kalapati sa mahinang boses. Sabi nito dapat kanina pa ito nakinig. Humingi ng paumanhin ang lunok na may banayad na pakpak. Masyadong mabilis at napakalakas ang sinabi nito. Gamaan ang pakiramdam nilang dalawa pagkatapos magsalita. Nagpalakpakan ang seagull na may matingkad na balahibo. Ang lark ay umawit ng isang malambot na masayang himig. Ang hangin ay umiikot sa kanilang payapang. Kalmadong lumapit ang kalapati at lunok. Nagkasundo silang makinig bago magsalita sa susunod. Lahat ng apat na ibon ay lumipad muli ng magkasama. Lumipad sila sa sikat ng araw sa tuwa. Ang kanilang mga pakpak ay gumawa ng banayad na mga pattern sa kalangitan. Dinala ng hangin ang kanilang tawa sa malayo.
Buong-buo muli ang pakiramdam ng langit sa pagkakaibigan.